kailangan mag-rehistro sa PhilHealth yung mga Filipino? Dahil ito ang protection, no, kapag magpapacheck sa laboratorio, no, sa admit sa ospital, mapunta ka sa ospital, no, of course, yung preventive care natin, no, may tinatawag tayo ngayon na yakap, no, or may mga gamot, no, na ating ma-avail sa kung saan man tayo ay makakabil ng benepisyo sa ospital man o sa preventive care, no, na accredited ng PhilHealth. Lahat na po tayo, pumunta na po tayo sa ating PhilHealth office. Hello mga kayakap! Ako si Monifer S. Bansil, ang Head ng Public Affairs Unit ng PhilHealth Region 3. At ako din ang inyong kabeshi pagdating sa kalusugan. Kamusta, Central Luzon? At sa mga kababayan natin saan mang panig ng daigdig. Ako si Angela Salonga, ang isa niyo pang kabeshi sa kalusugan. Welcome sa ating PhilHealth Drip. Dahil dapat dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon mula sa PhilHealth. Our topic for today, PhilHealth registration. Paano nga ba? At malalaman nating lahat yan kasamang ating special guest, Mr. Arlan M. Granali, ang Acting Branch Manager ng PhilHealth Region 3, Branch B. Hello po, sir! Hello po, sir! Hi everyone, na mga kayakap! Andito na tayo ngayon, no? At ako rin papasalamat sa CLTV natin, of course, sa inyo, no? Kay Angela, kay Mons, sa lahat po ng crew na nandito ngayon sa ating Programa, no? Na with regard to kung ano ang kailangan malaman natin lahat with regard to PhilHealth. Yan, tamang-tama, Sir Arlan. Kasi ito, may tanong tayo, bakit ba kailangan mag-rehistro sa PhilHealth yung mga Filipino, mga kababayan po natin? Kasi yung iba, dahil may private insurance na, sabi na hindi na sila mag-register sa PhilHealth. Well, actually, no, tama po yan, no, na meron tayong health insurance na privado, pero kailangan pa rin natin ng sinatawag natin na health insurance. Ito yung sinatawag natin the only state insurer, no, na pinahintulot sa atin ng national government, which is PhilHealth. No, dahil ito ang protection, no, kapag magpapacheck sa laboratorio, no, sa admit sa ospital, mapunta ka sa ospital, no, of course, yung preventive care natin, no, may tinatawag tayo ngayon na yakap, no, or may mga gamot, no, na ating ma-avail sa kung saan man tayo ay makakabil ng benepisyo sa ospital man o sa preventive care, no, na accredited ng PhilHealth. Ito po, kailangan po tayo, maliban sa privado nating mga insurance, kailangan sa PhilHealth din tayo kasi nga, nauna ang PhilHealth, no, Yes. bago yung privado na insurance. So baka dito, dahil meron tayong insurance na ganito, zero copy na po lahat. Yan. O, lalo na ko sa mga government hospitals, di ba, sir? Yes, of course. At yung ating, yung yakap natin. Yeah, yung yakap kasi it's a preventive care, no? Na kailangan alisin tayo sa ating pagkakasakit, alisin tayo sa tinatawag natin na financial, no, na burden, no? So kailangan ang yakap ito ay preventive side. At sa lahat po, no, na nandito ngayon nanonood sa atin, no, ang yakap po, ito po ang konsulta program natin dati. Na ngayon, ito na tinatawag natin na yakap, nag-rebrand lang po kami. Yan. No? So that's still the same. No? Yes. So lahat po na accredited ng yakap o nung dati ng konsulta, no, ito po ang yakap. So lahat po makaka-avail, no, sa preventive side. No? Ito ay marami tayong mga accredited na mga facility. No? So punta lang po kayo doon para maiwasan natin ang pagkakasakit. At saka, sir, di ba, maganda na may PhilHealth. Kasi alam mo na, ay kahit papaano, pwede kang malibre, walang gastos, or mabawasan yung gagastusin mo kapag gagamitin mo na. So magandang may PhilHealth ka pa rin, Correct, di ba? very correct. Ayan, Sir Arlan, sino-sino po ang pwedeng maging miyembro ng PhilHealth? Halimbawa, yung kaibigan ko, kakapanganak niya lang. Paglabas po ba nung baby, automatic na pong miyembro ng PhilHealth?
Yeah, no, actually, lahat po ng Pilipino ay miyembro na po. No, ito po ay nakasaad po sa ating Universal Healthcare Act, no, na under sa Republic Act 11223, no. Lahat po ay miyembro, pero kailangan po tayo magparehistro. No, kasi lahat ng Pilipino miyembro na nga tayo, pero wala pa silang registration. Okay. No, so dito sa ating programa, no, or itong under the National Insurance Program, no, meron tayong dalawa, Yan. no, na category ng membership natin. Sa una, no, ito ay employed, no, or private or government, no, na sector. So ang pangalawa natin is kasambahay. Ang pangatlo natin itong tinatawag natin na self-earning or voluntary. Ang pang-apat, ito ang mga professionals. Meron din tayo, pang-lima, no, ang migrant o overseas Filipino workers. At ang pang-anim, walang iba kundi ang lifetime members. So ngayon, yung tinatawag natin na indirect, no, contributors, no, ito naman ang mga miyembro, no, na tinatawag natin na sa nagbabayad nito actually ang national government, sponsored ng lokal na pamahalaan, kung ang pribadong kumpanya or individual, no, na kasama ang mga sumusunod. No, una, indigent or listahan ng DSWD. Pangalawa, sponsored, no, na program natin. Pangatlo, senior citizen natin under Republic Act 10645. At pangapat, ang person with disabilities. Panglima, ang solo parent. Yun lang po, yung lima natin with regard to sa indirect natin. Halos lahat pala, sir, Yes. no? So, makakategorize lang tayo, pero pasok pa rin tayo, Lahat po. lahat ng Filipino, dun sa members po ng PhilHealth. Dalawang categories, pero lahat po ng aspeto ng membership namin. Yan. And speaking of membership, sir, paano po ba yung proseso ng pagrehistro sa PhilHealth? Okay, meron tayong tatlong paraan, no, para po magrehistro sa PhilHealth, no. Una, kailangan lamang PhilHealth office po o ang ating PhilHealth Express, tayo po lahat, no, na bumisita, no, sa mga office na ito para magrehistro. Magdala lamang ng government valid ID, no, birth certificate, mag-fill out po ng form at i-submit po ito. Maaring mag-request ng PhilHealth ID at member data record, no, tinatawag natin na MDR, sa PhilHealth office. At ito ay libre. Ang PhilHealth office, ito ay bukas po, no, Monday to Friday from 8 a.m. to 5 p.m. except po holidays. So wala tayo doon. Para naman sa solo parent, no, na tinatawag natin, magdala lang po ng valid solo parent identification card. No, sa mga senior citizen naman, kailangan ng senior citizen ID at PWD yung ID rin nila as being PWD. No? Yun. So, number 2, no, accredited hospital o facility kapag nakaka-admit, on-admit, no, na-confine ng isang miyembro, no, sa admission ng hospital, no, o facility, maaring magpatulong, magparehistro, o mag-update ng record. Kailangan lamang valid government ID o birth certificate. Kung dependent ang legal na asawa, no, marriage certificate ang kailangan. Sa mga senior citizen naman, ito ng senior citizens ID nila at ID lamang po ang kailangan. No? Well, meron din tayo pangatlo, tinatawag natin na online registration, no, sa member portal. I-search lamang ang www.philhealth.gov.ph at i-click ang online services, no, at hanapin ang member portal para marehistro. Sundan lamang ang instructions, no, para po makita nyo kung paano po kayo mag-rehistro. Yan. So, sir, madali lang pala siyang tandaan, no, Angela? Tatlong madaling paraan. Una, pwede sa PhilHealth office. Yes, of course. Yan. Pwede rin naman kung halimbawa na-admit ka bigla, na-confine ka sa hospital, pwede rin mismo sa hospital na sa admission. So, kailangan mo lang ng mga valid supporting documents like yung ID. So, hindi mo na kailangan pumunta sa pinakamalapit na PhilHealth office. And then yung isa naman, yung online, sabi mo nga, sir, di ba, yung member portal. Yung sa ating website na www.philhealth.gov.ph. So, di ba, napakadali lang naman na magrehistro sa PhilHealth. So, kung gagamitin mo pa siya o hindi, maganda na nakarehistro ka na. Mga karagdagang impormasyon pa ukol sa registration at pag-update ng record. Babalikan natin yan mamaya. Pero, tingnan din naman natin, no, ano ba yung mga experience sa ating mga members, partners, stakeholders sa tinatawag nating PhilHealth Lusog Diaries. Abangan din natin yan.
At dahil dito lamang sa programang ito, dapat dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon. Sama-sama tayo dito sa PhilHealth Dream! Sa bawat sulok ng mundo, may kwentong alaga, kwentong tagumpay, kwentong pag-asa, kwentong PhilHealth Lusog Diaries. Kumusta mga ka-PhilHealth? Ready na ba kayo sa mga magaganap ngayong araw na ito? Isang magandang araw. Ako si Anne L. Roque na makakasama nyo dito sa PhilHealth Lusog Diaries. At ako naman po si Kato Campo, ang ka-PhilHealth nyo sa kalusugan. Katulad ng dati, good vibes lang tayo today. Yes, Partner Kat. Good vibes lang tayo today. Pero alam mo, Partner Kat, kanina may nag-message sa akin na kaibigan. Nagpapatulong siya sa akin paano daw mag-register as PhilHealth member. Matutulungan mo ba ako dito, Partner Kat? Huwag kang mag-alala, Partner Ann. Mabibigyan natin yan ng kasagutan sa pagpunta natin sa opisina ng PhilHealth San Fernando. Samahan mo ako, Partner Kat, ha? Of course, Partner Ann! Tara, G! Hi! Hello po! Welcome sa aming tanggapan, ang Leo San Fernando. Jen, ikaw ba ay taga-PhilHealth San Fernando? Yes po, ma'am. Anong ginagawa mo dito or ano yung katungkulan mo dito sa PhilHealth San Fernando? Kasalukuyan po akong marketing officer ng Leo San Fernando po. Kami po ang in charge po sa pagpopromote ng mga programa at benepisyo po ng PhilHealth. Maari mo ba kaming ituro sa amin kung paano Magpa-member, magpa-register. Sure po. So, unang process po namin is dito po tayo sa guard. Ito po si Miss Chona, ang aming officer for the day po. So, maglalag muna tayo and makikita po dito kung ano yung magiging proseso po natin sa PhilHealth. fill out lang sila. Yes Tapos po, and ito bibigyan kayo ng form, ma'am, na kinakailangan po para iwas na rin po sa pagpila ng mahaba. Ito yung most requested form ka, Yes. naalala mo? Yes, PMRF. Yes po. Yes, paalala lang po, back to back. Kasi po, meron pong instances na yung iba po nakakalimutan po nilang i-fill up po yung sa likod. Ang pinaka-importante pong parte ng PMRF ay yung pinakalikod po, which is yung merong printed name over signature. Tapos alam ko nag-oath ka dito. Patunayan na lahat ng sinulat mo sa PMRF ay Yes. tama. Yes. At totoo. At totoo. Dito po tayo nag-i-inquire and kumukuha din po ng mga number kung alin pong lane tayo nararapat. Saan po yung mga ibang counter or like yung next step po natin? Oh, Anong tawag dito, Jen? ito po ang ating Citizens Charter po ng PhilHealth. And dito po makikita yung mga list po ng requirements po. Uploaded din po ito sa ating PhilHealth website. So, hindi maniligaw yung member kasi Yes makikita po. nila kung ano yung mga requirements, no? Yes. Gaya sa kasambahan. Tapos, Ito naman po ang ating priority lane. Si Ms. Rosette po ang ating officer Hello po, of the day po. ang ganda naman nitong poster ninyo. Sino ba tong model ninyo? Ang aming Leo head po na napakaganda, si Miss Elizabeth Capuli. Ang mga clients din po, pwede nilang iscan to and makita nila yung mga services po na ma-avail nila sa aming office. Ang gandang innovation nito kasi QR code siya. Yes no? po. Tapos makikita na natin o mararamdaman natin kung anong feedback na na-experience nila sa ating PhilHealth San Fernando. Good job, ah. Okay. Tapos po, dito naman po sa kabilang side, ang aming Arta Corner po, naka-flash din po dito ang Citizens Charter po para easy access din po sa mga kliyente. And nandito po ang aming suggestion or recommendation box po kung meron silang mga feedbacks po sa aming mga services and process. So, yung Citizens Charter may hard copy, meron din Meron din kayong soft copy naka-flash na po. naka-flash din siya screen. pala. Tapos merong Arta Corner. Yes po. Nakikita dito na wala tayong dapat fixer, wala Bawal tayong ang red no tape. break, no smoking, at wala tayong no, No gift gift policy. policy. Yes. At lahat tayo ay sumusunod sa ease of doing business na policy. Yes. Galing. At ito po ang ating, sino sila? Si Phil at si Healy. Yung ating aming digital mascots, di ba? mascots. Okay.
Sa collection counter po ay si Mr. Arnold Lozano po. Siya ang makikita natin sa counter po na ito. Dito po nag-i-inquire naman yung mga kliyente po kung hindi pa po nila alam yung mga payments nila or yung mga na-miss payments po nila. And kailangan po nilang gamitin yung PhilHealth. Makakapag-inquire po sila kay Mr. Arnold. Dito pa lang, kunwari ako hindi ko alam kung ano yung mga hindi ko Yes, nabayaran. nabayaran. I-compute po. I-check mo na ngayon, ima-mathematics ni Sir Arnold. Yes po. Ang galing. Sa tabi naman po ng aming collection, pagka-check ko, nandito po ang aming cashier. Nandito po, sa cashier po, si Miss Liza po and Miss Pon. Hi po. Hi! So after the compute, tama ba Yes yun? po, kung nakapag-decide na po ang ating kliyente na magbayad, lilipat lang po siya sa kabilang side for payment naman po. So, kunwari, kulang ako ng 1.5, di ko nabayaran pala. So, dito pa lang, no? Yes. So, dito yung last step na ba, Kat? Last step na po ba ito or meron pa pong Meron pa po kaming second floor, doon naman po matatagpuan yung mas marami pong lane natin kung saan tinatawag po namin universal lane, yung mga hindi po kasama sa priority, aakyat po sila para doon po ma-process yung kanilang mga papel. Wait, there's more pa po. Yes. Akit po tayo sa second floor. Hello mga ka-PhilHealth! Narito na ang mas pinahusay na serbisyong medikal para malayo ka sa sakit. Alamin kung paano magparehistro sa PhilHealth Yakap gamit ang eGovPH Super App. Una, buksan ang Google Play Store at i-download ang eGovPH Super App sa inyong smartphones o tablets. Sunod, buksan ang app at pindutin ang Sign Up para makagawa ng account. Punan lahat ng detalye at tiyaking tama ang impormasyon. Pagkatapos, pindutin ang Create New Account. Ilagay ang one-time code na ipapadala sa inyong email. Ilagay ang inyong aktibong cellphone number at itype ang one-time password o OTP na matatanggap ninyo sa pamamagitan ng mensahe o text message. Sunod, gumawa ng sariling Mobile Personal Identification Number o MPIN. Itype ito ng 2 beses para matiyak na tama at magkatugma. Pagkatapos makagawa ng MPIN, i-click ang Continue upang mapunta sa inyong profile. Pagkatapos nito, i-click ang Verify Now para ma-verify ang inyong account. Punan ang lahat ng kinakailangang personal na impormasyon. Tiyaking tama ang lahat ng detalye bago i-click ang Next. Pumirma sa loob ng kahon at pindutin ang Continue. Pindutin ang Tap to Launch Camera at itapat ang camera sa inyong mukha. Tumingin ng diretsyo para makuhanan ng maayos ang mga mata. Pumarap sa kanan pagkatapos sa kaliwa para makuha ang inyong side profile. Ibalik ang titig ng diretsyo sa camera at gumiti para sa huling kuha. I-click ang Yes, I'm happy para magpatuloy. Pagkatapos makunan ng litrato, lalabas na sa inyong profile ang inyong larawan at contact number, indikasyon ang iyong account ay verified na. I-click ang Digital ID para makita ang iyong Digital National ID at eGovPH ID. Makikita rin dito ang iba't ibang contact numbers na pwede mong tawagan o i-text kung kayo ay nangangailangan ng tulong. Para magparehistro sa Yakap, pindutin ang NGA at i-search ang PhilHealth. Pindutin ang PhilHealth Member Portal. Pindutin ang Yakap tab at piliin ang Add Yakap Provider. Pumili ng primary care provider kung saan ninyo nais marehistro. Ngayon, makagagamit ka na ng mga serbisyong sagot ng PhilHealth Yakap. Sa PhilHealth Yakap, hangad ng PhilHealth na malayo ka sa sakit. Hi! Nandito pa rin tayo sa PhilHealth Drip kung saan dinig at ramdam natin ng insurance at proteksyon mula sa PhilHealth. Ayan, Sir Arlan, kanina nabanggit niyo po yung universal healthcare o yung dapat lahat ng Pilipino ay magagamit ang PhilHealth. Kapag po ba bagong rehistro pa lamang, magagamit niya po ba agad yung PhilHealth niya? Yes, of course, no. Yes po, no, magagamit agad ang PhilHealth benefits kahit karehistro pa lamang. Dahil sa ito po ay ayon sa batas, no, ng universal healthcare, meron tayong immediate eligibility, no. So tayo po lahat ay eligible agad. Tayo makakagamit ng benepisyo. Lahat ng benepisyo ng PhilHealth tulad ng Yakap, yung sa check-up, laboratory at gamot,
pati yung sa emergency benefit package, mga outpatient, no, inpatient, Z-benefits, animal bite, ang dami po, no, at lahat ng benepisyo ng package ng PhilHealth ay atin pong ma-avail. Para din sa mga OFWs, magagamit din nila agad ang PhilHealth sa loob ng Pilipinas kasama ang kanilang dependents, no? At kung ang OFW naman ay nasa ibang bansa at na-admit ang member, maaari pa rin siyang mag-file ng reimbursement sa PhilHealth. Pwede niyang ipa-submit, no, sa PhilHealth office ang kanyang mga documents o via email ofp@philhealth.gov.ph yung mga scan copy ng mga documents na certified true copy at may signature lahat na pages. So, una, no, kailangan natin medical certificate in English. Pangalawa, operative record kung may operasyon. At pangatlo, statement of account, official receipt. At pang-apat, filled out na PhilHealth Claim Form 1 na pwedeng i-download sa www.philhealth.gov.ph. Kailangan ma-submit ang mga documents sa PhilHealth sa loob ng 180 days, no, mula sa date of discharge. Maaring makapag-reimburse sa PhilHealth ang OFW katumbas ng case rates na katapat para sa miyembro. Ayan. Yun po. So lahat pala, no, agad nilang magagamit yung benepisyo sa PhilHealth. Yes po. So kahit OFW ka, yung dependents nila, so kahit sinong kababayan natin, magandang Correct. maganda yun, sir. And sino-sino naman po yung, speaking of dependents, sino-sino yung pwedeng i-declare as dependents ng isang miyembro? Okay, so una yan, no, yung ating tinatawag na legal spouse, no, kailangan lang ng marriage certificate. Pangalawa, mga anak na 20 years old and below, kailangan ng birth certificate. Hindi pa kasal, walang trabaho, hindi nagdadalang tao, at wala pang anak, no? So, a legitimate kailangan tayo ng birth certificate, no? So, adopted child, no? Certificate of finality issued by the Regional Adoption and Child Care Office at birth certificate. Meron tayong stepchild, no? Kailangan lang ng marriage certificate of biological parent and step-parent and birth certificate. Meron din tayong foster child, no? Kailangan din ng foster placement authority issued by the National Authority for Child Care at birth certificate. Now, pangatlo, mga magulang na senior citizens, no? Birth certificate member at birth certificate ni parent or any valid ID tulad ng senior citizens. Pang-apat, anak na 21 years old and above na PWD, medical certificate of the child issued by the attending physician para sa validation ng PhilHealth doctors at birth certificate ng PWD. Ang mga senior citizens at PWD ay maaring mag-rehistro, no, bilang principal member. Lahat sila ay maaring i-declare as dependents ng principal member, isa lang ang magbabayad ng kontribusyon. Lahat makakagamit ng benepisyo sa yakap, inpatient benefits, at lahat ng benepisyo ng PhilHealth. Wow, ang dami Yun po. pala talaga, sir. Yeah, No, of isa lang course. magbabayad na member, Yes. pero lahat ng dependents Dependents niya, na yun, magagamit. makakagamit ng Yeah. benepisyo. Ayan, Sir Arlan, itanong ko lang din po. Although wala pa akong asawa kasi hindi pa nagpo-propose yung isa dyan. Gano'n ba? Gano'n. Kaya mag-propose na kayo. Isa dyan, Baka naman. okay. Kaya naman. Sige. Pwede po bang i-declare yung asawa kapag live-in partner, foreign nationals, or higit sa isang asawa tulad po ng mga kababayan natin? Yeah, okay. Ito ang kailangan natin talagang malaman, no? Kasi ito ang maraming tanong po sa lahat ng hindi pa miyembro, hindi pa rehistrado kasi lahat na tayo ay miyembro. No? Okay. Kung ito po ay pinag-usapan natin na live-in partner, no? Hindi po pwedeng i-declare as dependent. Ang live-in partner, pero pwede siya, no? Maaari siyang magrehistro sa PhilHealth bilang member na siya, no? Pero hindi siya pwedeng maging dependent, no? Kung may trabaho as employed, kung walang trabaho as indigent, magpa-assess lamang sa social worker sa kanyang barangay o munisipyo. Magagamit niya kaagad, no, ang kanyang PhilHealth. Kailangan din may valid government ID at birth certificate. So, tanong pangalawa, no, yung foreign national na sinasabi ni Angela, no, na hindi rin maaring i-declare as dependent dahil kailangan ang dependent ay Filipino. Pero, maaari siyang magparehistro bilang membro at magbayad ng kontribusyon para makagamit ng benepisyo ng PhilHealth. Sa mga may asawa at anak na Muslim naman, no,
lahat sila ay maaring i-declare as dependents, magsubmit lamang ng Affidavit of Marriage issued by the National Commission on Muslim Filipinos, certified ng Sharia Court at rehistrado, authenticated sa Philippine Statistics Authority, no? Birth certificate para sa mga anak. Yun po ang tatlong importante, no, na talagang malaman natin with regards sa tanong ni Angela kanina. Nga pala. At sana nga mag-propose na yon, di ba, Angela? Oo, hindi naman ata Muslim yun. Oh, yeah. Joke Kasi lang. maganda kasi nadidiscuss natin na, ayun pala, no, ang dami palang sakop ng PhilHealth. Yeah, Minsan, isa lang ang magbabayad, marami kang pwedeng i-declare as dependents. Ito naman, sir, no, halimbawa, lumagpas na sila dun sa edad na para maging dependent. Ito po yung tanong natin para sa mga students, estudyante na 21 years old and above, pero wala pang trabaho, nag-aaral sila. At dun sa mga first-time job seekers, yung una pa lang silang maghahanap ng trabaho, syempre, wala pa silang sweldo. Correct. So, paano po Correct. yung proseso ng pagrehistro nila sa PhilHealth? Okay, before ko po, before ako magsumagot, no, kay Mons, no, para po sa lahat, no, na actually ito po ay isa rin pinaka-importante na detalye na kailangan natin malaman kasi meron pong mga magulang na sabi nila wala pang trabaho nga kasi nag-aaral pa, no? Tapos ito nag-uumpisa pa lang na magtrabaho, nagsisik pa ng kanilang employment. Pero paano ba? Sila ba ay may rehistrado na sa PhilHealth? Kailangan ba sila magbayad? Kailangan bang libre sila, no? So, yun po ang tatalakayin natin ngayon, no? So, para sa mga, ito na po, sa student na 21 years old and above, no? Mag-submit lamang ng student ID with current school years or latest registration form at birth certificate or any valid ID tulad ng national ID, no? Example lang yan. At magpa-rehistro na sa PhilHealth office or sa admission sa ospital kung ikaw ay ma-admit, no? Kung naka-admit na. So, maaari din ang online registration sa member portal sa www.phil.gov.ph, no? So, yun, no, sa mga estudyante, no, lalo na dito may nakikita ko mga estudyante, no. Kailangan ganun ang gawin natin, no. Para naman sa ating mga first time, no, na mga job seekers, yung naghahanap pa lamang ng trabaho, kailangan lamang ng barangay certification na siya ay first time job seeker or first time na naghahanap ng trabaho at wala pang pinapagkakakitaan, no? Kailangan lamang ng birth certificate or valid government ID, maaari nang magrehistro sa PhilHealth office, no? Walang babayaran, no, na kontribusyon ang mga estudyante at ang ating first-time job seekers. Magamit din nila agad ang kanilang PhilHealth benefits. Ayan, no, maganda, sir. Thank you so much. Na-discuss mo yun sa mga students kasi nakikita ko sa studio natin, meron tayong mga of course, students. no? Tandaan nyo yan. Ayan, para po lagi tayong magabayan. Yung first-time job seekers and mga estudyante na pwede naman palang magrehistro sa PhilHealth pero walang babayaran kasi nga wala pa silang pinagkakakitaan. Correct. Pero sir, di ba tama po, magagamit nila yung benefits nila? Yes, of course. Ayan. No? Sir, ihabol ko lang, sir, yung PhilHealth ID po ba, may bayad yan? Kasi minsan may nakikita kaming, di ba, mga nagrereklamo sa atin, nagpapabayad sa PhilHealth ID. Libre po yun. Yun. No, wala po kayong babayaran noon kasi sagad na po yan ng gobyerno. Kung merong man nagpapabayad, iwasan niyo po yun. Yan. Kasi hindi po yun na legal. No? So, punta kayo sa PhilHealth kasi nandito lahat ang ating, yung kailangan, no? Ito po ay libre. Ayan, thank you so much, sir. And of course, ayan, nabitin po ba tayo? Ayan, mamaya, tingnan din natin ano ba nangyayari sa mga kasamahan natin na from Public Affairs Unit sa ating PhilHealth Lusog Diaries para masilip natin paano ba ang ating PhilHealth pagdating sa field. And of course, iba pang impormasyon ukol sa registration at pag-update ng record, dapat dinig at ramdam natin ang insurance at protection dito lamang sa programang PhilHealth Dream! Ma'am Jen, ano naman po ang nandito sa second floor? So welcome po sa aming second floor po. Una po nating makikita ang walkthrough po. Dito po nakalagay yung mga latest po na programa ng PhilHealth. Sa ngayon po ang nakapaskil po dito ay ang YAKAP po or Yaman ng Kalusugan Program po.
Ito naman po ang aming universal counter po. Sa counter 6, naka-assign po ngayon si Sir Robert. Sir, hi po. Hi, Sir Robert! Next naman po, si Miss Melo po and Miss Jam din po, kasama sa aming universal lane po na officer po ngayong araw na po. By the way, Ma'am Jen, meron pala ako napansin. Ano po kaya yung use po nito? Ano po So, purpose ito po naman nito? purpose po nito, yung ang mga ticket po na matatawag. For example po, natawag na ang lane po natin dito sa counter 9 po kay ma'am, ang 2,200. Maririnig din po, may speaker din po kami kung anong number na ba yung matatawag. Para alam po na kliyente na time na po niya para ma-assist and ma-process. So, araw na ito, naka 2,200. Yes. Naka- Naka 200 na po. Ang dami. For universal lang po yun. So, And then, tapos, sa iba, eto po, sa bulk po namin, yung mga backroom naman po yung naka-flash dito. mostly mga ilan yung mga, ano natin, mga Sa- kliyente. Yung pinakamarami, yung black box store talaga. Maabot po kami ng 300 plus po sa ngayong season na to. Especially po sa mga job seekers po. Dahil graduating season na po. Graduate season. Yes Maraming po. first-time job seeker na nagpapa-register sa Yes. PhilHealth. Nagsasubmit po yung mga bulk, yes po, mga bulk po na kaya hindi po namin mapaprocess within the day, pero after 3 working Yung days mga po, claims mapipick naman, up yung nila. mga hospital, dito din sila Dito rin po sila. So sa counter 12 po, ang aming collection counter, 4 PMs po. Ito yung mga sa mga employer po, kung meron silang mga inquiries, and then nakapaskil din po yung QR code namin. 4 PMs naman po. Ito naman for step-by-step guide sa mga employers. Yes po. Yung mga galing mo, partner ka. May counter na yung PMs, tapos sa susunod, Counter naman po ng aming claims or yung accreditation po, and ang aming officer of the day po, si Miss Mads po or Madeline. Hello po, Ma'am. hi mamas! Siya yung mga kumakausap sa mga hospital. Yes po, doctors. At nagpapa-accredit pala. Yes. Nagsasubmit yung mga hospital for the reimbursement nila. Yes po, ma'am. And yung mga gusto magpa-accredit, Dito rin po nag-i-inquire and mag-review, nagsasubmit. Yes. hospital or mga doctors natin. Yes. Nice naman. Kompleto. Kompleto, no? Partner ka. Sa tabi naman po ng aming claims, ito po yung pick-up counter po. Anong pick up yung pagkain? Hindi po. Ito po yung mga requirements po or nagpapasa po. Mostly mga companies din po na marami po yung pinapaprocess na Bulk hindi din po. po. Yes po. Bulk transactions din po. So, pag na-process nyo na, ready for pick up, Yes po. Through email and text lang po para ma-pick up na po nila. ay, ang galing. Very good to you. Wala akong masabi. Ikaw, Pat, may masasabi ka Wala. ba? Dahil kompleto po siya, Ma'am. Like, kahit saan sulok man po ng opisina, meron po tayong QR code or kung di man po QR code, may physical copy po ng Citizens Charter na pwede po nilang tignan para po sa mga impormasyon. Yes po. Ma'am Jen, may tanong lang ako. Di ba may mga QR code tayong nakapaskil? But if yung isang senior citizen, hindi niya alam yung QR code, paano yun? Paano nyo siya ginagay? Tinuturuan nyo ba siya on the spot? Yeah, yes po. Tinuturuan namin on the spot. Kung senior citizens po kasi hindi na rin namin sila pinapakyat. Tatawag lang po kami ng officer po na pwedeng mag-assist sa kanya sa baba. Ang galing, nag-extra mile kayo talaga Yes po. for our lolo't lola. Di ba? Yung mga buntis or mga PWDs, di ba? Opo. Walang masabi sa ating mga Leo San Fernando na mga empleyado po. Meron din po kaming Arta Corner dito para naman po sa mga kliyente po natin dito sa taas. Dito po sa second floor. Nakapost din yung Nakapost. mga nila, flip card nila dito. Apo. And last counter po posters. namin, ang cashier po ng second floor. Siyempre po, kailangan din po namin dito dahil mostly po sa mga nagpapaprocess is nagbabayad. Para hindi na po sila bumaba pa ulit, meron na po kaming cashier dito. Sinong cashier of Ang the cashier of the day po natin ay si Mr. Gigat po. Say hi, sir. Hi, sir! Hello po, sir. Ikaw po pala yan. Ang galing. Parang sa ano yun, sa ground floor, tsaka sa second floor, kompleto. Kompleto po ang services. Ma'am Jen, baka meron pa po kayong hindi na-mention or na-share sa amin. Of course, meron pa po. Meron pa po kaming backroom dito kung saan po pinaprocess yung mga bulk po. And dito po rin natin makakita ang aming mga PINs po or accounts officer. So, itutur ko po kayo sa loob. Okay, tara, puntahan natin sila. Yes po. So, dito naman po located ang aming marketing, collection, backroom po, and accreditation.
So ito po si Miss Jonah po, ang in charge po sa mga bulk transaction po. Yung nakita nating pick-up lines kanina, siya po yung ang nagpa-process po ng mga requirements. Nakatapos dito pa pala sa likod. Yes po. And ito naman pong sa side na to, ang aming mga PAs or accounts information po, officers po, na may hawak po ng mga private and public companies. Say hi, guys. Ito yung mga nagre-remind. Tsaka OFW daw po ang aming. OFW Yes. person? Yes po. Ang dalawa po namin OFW. OFW po. For ano po, IPP po or yung mga individual paying person. Ang ganda naman ng pangalan nito, AP. And sa mga employed sector naman po ang sa kabilang side. Hello po, maraming salamat po. Sa kabilang side naman po, ang aming accreditation po, ang aming head sa accreditation, supervisor, Hello po. Ms. Lerma. Miss Lerma. Ito pala yung backroom. Yes po, so ito po yung backroom namin kung saan pinaprocess po yung mga. Nakita din po nating lane kanina, sila din po yung mga nag-a-assist. Meron pa ba? Meron pa po. Ang pinaka-importante. Pinaka-importante. Ang pinaka-importanting opisina dito sa akin. Silipin Saan natin. kaya yan? Silipin natin kanyang room. Yes po, silipin natin. So dito naman po tayo sa pinaka-importanting opisina po sa aming tanggapan. Ang opisina po ng aming head na si Miss Elizabeth B. Capuli. Wow, ito pala yung kanyang kwarto, Ma'am Yes. Jen. Pasok na po tayo sa opisina po. Yes po. Hi po, ma'am. Hello po. Dahil dito po sa PhilHealth Local Health Insurance Office ng City of San Fernando, Pampanga, isang patas, mabilis at mapagkakatiwalaang PhilHealth ang handog po namin sa inyo. Ito po si Miss Maria Elizabeth Banting Capuli, Chief Social Insurance Officer ng PhilHealth Leo San Fernando. Maraming salamat po. Mabilis lang pala ang magpa-register bilang PhilHealth member dito sa PhilHealth San Fernando, Partner Kat. Yes, I agree with you, partner Ann. Sobrang dali po pala ng proseso dito sa Leo San Fernando. Kaya nagpapasalamat po kami sa buong staff ng PhilHealth San Fernando at sa head po nila na si Ma'am Beth Capuli. Maraming salamat po! So, eto na nga, guys. Nasa ending part na tayo. Salamat sa panonood. Don't forget to like and share our FB page na PhilHealth Region P at CLTV36. Salamat mga ka-PhilHealth! Kaya kita-kits tayo sa susunod na mga episodes ng PhilHealth Lusog Diaries! See ya! Hi! Nandito pa rin tayo sa PhilHealth Drip kung saan dinig at ramdam natin ang insurance at protection mula sa PhilHealth. Ayan, Sir Arlan, kung empleyado po sa government or private sector, paano po yung pagrehistro sa PhilHealth? Ang isang empleyado na may employer-employee relationship ay kailangan mag-submit sa kanilang employer ng mga sumusunod na mga dokumento, properly accomplished PhilHealth member registration form na tinatawag namin na PMRF, valid ID or birth certificate. Si employer naman ay kinakailangan mag-submit ng report of employee members, tinatawag natin na ER2, at isubmit sa pinakamalapit na PhilHealth office kasama ang mga dokumento ng mga empleyado. May responsibility ang employer na mag-report ng kanyang mga empleyado at mag-remit ng registered employees sa PhilHealth. Ang employer po ang magre-report at magre-remit sa PhilHealth ng kontribusyon ng kanyang employees. 50% employer share and 50% employee share. Yes, Sir Arlen, maganda po na nalalaman ng mga viewers natin na kapag employed ka, kailangan pala nakikipag-coordinate ka sa employer mo. Dahil yung iba kasi pupunta sa atin magre-rehistro. Pero ang employer ay merong responsibility na i-report, una i-register sa PhilHealth, i-report at i-remit ng contribution ng kanilang employees sa PhilHealth. And ito, sir, may nag-tweet lang sa akin, yung isang soulmate ni Angela ay OFW kasi nasa ibang bansa Alright. siya. Ayan. Yeah. Ito, paano po ba ang proseso ng pagrehistro ng OFW? At importante ba na marehistro sila sa PhilHealth?
Of course, kailangan magrehistro sa PhilHealth ang mga OFWs dahil magagamit din nila ang benefits sa loob at labas ng bansa. Para makapagrehistro, isubmit lamang sa PhilHealth office o sa agency nila or sa ofp@philhealth.gov.ph. Kung via email, pwede din sa member portal sa www.philhealth.gov.ph. Land-based OFWs, no, kailangan na completely filled out PhilHealth member registration form, ang tinatawag natin na PMRF, na pwedeng mag-download sa www.philhealth.gov.ph. At ito naman, pangalawa, kopya ng one valid ID at supporting documents para sa iniglarang dependent. No, at saka latest job order, contract, employment, or kontrata nila. No? And then sa C-based OFWs naman, same pa rin siya, no? Completely filled out PhilHealth member registration form, tinawag natin na PMRF, na pwedeng ma-download sa www.philhealth.gov.ph. At of course, report of employee members, tinatawag natin na ER2. At pangatlo, kopya ng one valid ID at supporting documents para sa iniglarang dependents. Ayan, Sir Arlan. No? Paano naman po kung mali yung pangalan na nakarehistro po niya sa PhilHealth? Okay. Or may mga changes po siya, like yung address po niya, ganon. Oh. Ano po yung gagawin po niya? Minsan kasi, sir, tanong lagi yan Yes. na, ay, hindi ko magamit yung PhilHealth ko kasi maling spelling. Halimbawa, Angela naging Angelina. Yan, no? Minsan naman yung kanilang surname. Ayan. Anong Okay. gagawin po nila? Well, ang gagawin natin na tayo ay mag-submit lamang sa PhilHealth office ng valid government ID or birth certificate at bagong filled out na PhilHealth member registration form. Ito yung walang kamatayang PMRF, no? Para ma-update ang record. Maaring mag-request agad ng PhilHealth ID at member data record. Kung naka-admit naman, no, sa ospital, doon na lang mag-update ng record agad, magagamit ang PhilHealth benefits. Maaari ring mag-update ng record online sa member portal ng www.philhealth.gov.ph. Para naman makita ang PhilHealth record tulad ng PhilHealth ID, Yakap Clinics at iba pa, mag-download lamang ng eGov application sa mobile phone at mag-create ng account gamit ng PhilHealth identification number, no, or tinatawag natin na PIN para sa mga may PhilHealth na. Ito ay easy access sa inyong PhilHealth record. Ay ingatan lamang at huwag ipamigay sa iba dahil ito ay personal mong data record, no? So, yun po, Mons, no? Yun ang kapag ikaw ay talagang may na-misspelled, no, na letters, no, sa iyong sa pangalan ng ating mga members. So, madali lang pala, sir. Basta mag-update ka lang ng record mo and then magagamit Yes. mo na ulit yung PhilHealth mo. So, Correct. mag-fill out ng PhilHealth member registration form, pwede sa PhilHealth office or sa hospital kung Yeah. saan na-admit. Ayan yung ating pasyente. Alright. Ito naman po, sir, yung yung mga nagtatanong naman, ayan, no, magkano ba yung PhilHealth contribution natin this year and saan pwedeng magbayad? Okay. So, ngayon, no, ngayong taon na to, ito na po ang tinatawag na ceiling, no, when it comes to the percentage na babayaran natin na premium, no. Ito ay 5% na buwan ng kita. Ang premium contribution, no, tingnan natin, itong sinasabi na 500, ang pinakamababa, batay sa 5% ng 10,000, no, na income mo, no. At 5,000 ang pinakamataas, batay sa 5% ng 100,000 na buwan ng kita natin. Ayan, sana all, sabi nila, Yes, 100,000 ang sweldo. Alright. Sa mga employed naman, no, maghahati sa kontribusyon ng ating employer at employee, no, yung sinabi ko kanina, no, na katanungan na 50% sa employer at 50% din sa employee. Mahalaga ang pagbabayad ng contribution dahil ito ay suporta sa pinalawak ng benepisyo ng PhilHealth. Maaaring magbayad sa PhilHealth office, sa mga accredited collecting partners na makikita sa www.philhealth.gov.ph tulad ng SM Mart Incorporated, China Bank, Land Bank, Union Bank at iba pa. Sa online naman, pwede sa member portal ng www.philhealth.gov.ph. We have BPI, Land Bank, Union Bank, BankNet at iba pa. Sa overseas naman, pwede din sa member portal ng www.philhealth.gov.ph, Bank of Commerce, Development Bank of the Philippines,
iRemit Incorporated, Bintaha International Corporation. Yun po. Ayan, so marami pala tayo, sir, na mga means para Yeah. oo. magbayad ng ating contribution. Pwede yung over the counter, Correct. o kaya meron din tayong mga online. Online, At kahit oo. international, pwede ka rin palang magbayad Correct. sa... Yun ang mga access on the premium payment. Alright. And yan sa mga kabeshi natin dyan, ngayon nalaman na po natin yung proseso sa pagrehistro sa PhilHealth Miss Wans. And wag din po natin kakalimutan magrehistro sa PhilHealth Yakap. And kung nandito na po tayo sa mga local health insurance offices, ilagay nyo lang po sa PMRF yung preferred Yakap clinic providers nyo. Or kung may mga PhilHealth na po kayo, para less hassle po, gaya nga po nung sinabi ni Sir Arlan, i-download nyo po yung eGov app. Ayan, mag-register lang po kayo doon and i-search nyo lang po yung PhilHealth po doon sa NGAs. Makikita nyo po yung mga contribution, yung mga yakap. Ayan. At Yakap Clinics, pwede Yes. silang pumili na doon Yes sa po. eGov app. Yes. And yung mga listahan po ng mga accredited yakap clinics, posted na po sa PhilHealth Region 3. Ayan, as of Sa FB July page 2025. natin. Yes po, Mm. sa FB page po ng PhilHealth Region 3. And pwede po din natin makita sa www.philhealth.gov.ph. Ayan, Sir Arlan. Ano po yung Very mensahe nyo sa nice. mga viewers po natin? Well, sa lahat po ng ating mga members na ngayon nanonood sa ating programa ngayon, no, dito sa CLTV, no, tayo na po, lahat na po tayo, pumunta na po tayo sa ating PhilHealth office or saan man, no, na tayo po ay makapagrehistro, lalo na sa ating yakap. Yakapin na po natin ang benepisyo ng PhilHealth para po ito ay mailapit tayo, no, sa magandang pangkalusugan, na hindi po tayo ay ilapit sa hindi magandang pangkalusugan, no. So ito kasi preventive kasi ang yakap. Ito kasi ang pinopromote natin ngayon, no, ng PhilHealth, no, na kailangan lahat ng tao na po ay yakap na po, no, na rehistrado sa kanilang mga accredited facilities na malapit sa kanilang bahay. No, kagaya sa akin, ako ay rehistrado na po ng isang yakap facility. So kailangan tayo lahat, no, tayo po na nandito ngayon, no, at kayo na nandyan, no, kailangan na kayo ay magpa-yakap registration sa inyong malapit na yakap accredited health facility, no. Ito ang sasabihin ko rin sa inyo, no, as far as ang sinasabi ng ating presidente, no, na ang kay Dr. Edwin Mercado, sabi niya ang PhilHealth ay isang mabilis, patas at mapagkakatiwalaan dahil tayo pong lahat ay sigurado na po sa PhilHealth at dahil po sa PhilHealth po ay bawat isa mahalaga. Again, thank you so much po, Sir Arlan. Yes, At marami thank you po, kaming sir. natutunan, di ba, no, Angela? Same here. Sa pagrehistro at pag-update ng record. Kaya sabi nga ni Sir Arlan, no, narehistro ka na ba sa PhilHealth? At isa pang katanungan, nayakap ka na ba ng PhilHealth? Dahil dito po dapat lahat ng benepisyo para sa bawat Pilipino ay dinig at ramdam natin ang insurance at proteksyon. Dito lamang sa nag-iisang programang PhilHealth Dream! Magandang araw, ma'am. Kumusta po ang araw ninyo? Ito ma'am, mabuti. Saan po kayo nagtatrabaho, ma'am? Sa National Commission on Indigenous Peoples po. Naku, dito po sa Bandang San Fernando po. Naku, no, minsan dumalaw na po kami sa opisina nyo dahil nag-conduct din kami ng dating alagang PhilHealth Special Report. Ma'am, lahat po ba ng mga empleyado natin sa NCIPA rehistrado na sa PhilHealth? Yes ma'am, 100% po. So katuwang ninyo ang PhilHealth San Fernando para ma-register po sila? Yes ma'am. Ano po ang dahilan, ma'am? Bakit kayo nandito sa PhilHealth San Fernando? Ma'am, para mag-attend kung ano yung benepisyo na binibigay ng PhilHealth sa amin, tulad po ng yakap. Sa yakap, dati po consultation siya. Opo. Ngayon, yakap na po, na nag-improve po yung mga benefits na binibigay o pribileyo ng PhilHealth. Bali, nagbigay po ng orientation ng ating PhilHealth San Fernando dito po Opo, sa Yakap Caravan. regarding sa benefits o na binibigay nila sa
individual or sa mga empleyado sa gobyerno. Kumusta naman po yung experience nyo sa binigay na orientation? Satisfied po ba kayo? Satisfied, ma'am. Magaling po ba yung mga naging speakers? Yes, ma'am, 100% po. Meron po ba kayong magic word na natandaan sa naituro nila sa inyo sa yakap? Pero sa yakap po, Ma'am. Ano sa po? magic word na tinuro sa amin, magpa-race through na para maging malusog. At maging aware po tayo sa ating health condition natin. May message po ba kayo sa ating mga viewers, ma'am? Sa mga kasama natin Pilipino na magpayakap na po sila? Sa ating mga viewers po, pwede po na kayo magparehistro, lalo-lalo po yung mga membro ng PhilHealth. Magparehistro na tayo para maano natin yung yakap nila, yung pribilehiyong yakap, makamtaw natin at ano ba yun? Yung makamtaw natin yung kanilang pribileyo na binibigay ng PhilHealth sa atin regarding sa ating kalusugan na dapat nating hindi man lang sa may sakit kundi ma-prevent natin yung sakit na sakit na inaano natin. So magpa-konsulta na tayo sa ating mga accredited hospital. Or magpayakap. Magpayakap na po tayo. Magpayakap na tayo sa ating PhilHealth. Dati po kasi konsulta siya, ngayon yakap Opo. na po siya. Ito po yung ating preventive phase. Ayan, di ba? Kasi madaming Pilipino ang natatakot magpa-konsulta or magpa-check up or magpayakap po. Yes, di po ba? Ayan. Kayo po ba, ma'am, kailan kayo last nagpatingin sa doktor? Ma'am, ang ano ko po yung ano lang, puro Laboratory. lang. Hindi kayo nagpapatingin sa doktor. And, pag alimbawa, ma'am, nagpapatingin din po. Pag alimbawa, may medyo mataas yung maaari sa cholesterol. Doon lang po. May maintenance na Wala po. pa po, ma'am. Ay, pwede ko po bang itanong inyong edad? 60 ko na po. Oh, 62 na pala si mother, pero parang hindi siya mukhang 60. Ano po bang sikreto para maging ganyan kayo kayang looking po? Maging masaya lang, ma'am. Tama. Maging positive. Yes, good vibes lang tayo. Ayan. So maraming salamat po, ma'am. Yes po. Salamat din Sana po lahat po kayo sa NCIP ay mayakap na po. Yes, ma'am. 100% po. Bibigay namin po sa kanila at ma-relay yung yakap. Okay, thank you po. Thank you po, ma'am. Nay, nakita ko po kayo kanina sa ilalim, sa counter 2. Matanong ko lang po, ano po yung dahilan kung bakit po kayo naparito? Ay, in-update ko lang, ma'am, yung aking PhilHealth number. Ay, bago po pala yun, ano po palang pangalan nyo, Nay? Vicenta D. Chavez. Since when po kayo naging miyembro po ng PhilHealth? Since nag-OFW ako noong 1994. So, matagal na rin po. Opo. Ano naman po yung pinagkakaabalahan nyo? Like, ano po yung trabaho nyo? Ano po, nung nasa Brunei ako, factory worker, as in mananahi din. Ganon din po sa Jeddah. Doon po sa panahon po na nasa ibang bansa po kayo, nagamit nyo po ba yung PhilHealth nyo? Ay, sawa ng Diyos, hindi po. Mabuti naman po kasi po, mas okay po yung wala po tayong nararamdaman or may sakit po. Okay. Ngayon po, kanina po, dun po sa, sabi nyo nga po, nagpa-update po kayo. Opo. Ano po yung pina-update nyo po sa PhilHealth nyo po? Yung, bukod sa number ko, yung PhilHealth check-up, in case na magkaroon ako ng sakit, kasi matanda na rin, meron ako mapupuntahan. Kumbaga, yun. Opo. Ayun po yung namili po kayo ng yakap provider. Opo. Tama po yan kasi po, yung yakap po natin, yan po yung dating konsulta. Ni-rebrand po siya and na-improve po at mas napadami po yung serbisyo and benepisyo na ibinibigay po ng PhilHealth. Opo. Nay, ano naman po kaya ang masasabi niyo po sa serbisyong binigay po ng Leo San Fernando? Okay naman po, medyo mabilis naman. Pero kasi hindi ko pa rin po na-experience yung PhilHealth ng benefits kasi hindi pa naman talaga ako na-hospital. Kaya hindi ko pa talaga masasagot kung ano siya. Opo. Pero okay naman po ang serbisyo. Satisfied naman po Opo. kayo sa ibinigay na serbisyo po ng mga kasamahan po natin? Opo, okay naman po. Ano naman po kaya ang maibibigay niyo pong mensahe para po sa PhilHealth? Kung ano po yung gusto niyo pong ma-improve, ganun po. Sana po nga po, marami pong matulungan ang PhilHealth yakap po.
lalo-lalo na po sa may mga karamdaman. Opo. Yun po, bukod po sa yakap, meron din po kaming ibang mga serbisyo at benepisyo po katulad po ng Z-benefits. Opo. Naibibigay din po namin to sa mga PhilHealth members po. Ngayon po, para naman po sa mga kapwa po natin na Pilipino, ano po yung maibibigay niyo pong mensahe? Sa mga kasing edad ko po, magpa-member na po kayo sa PhilHealth Yakap Center. Ayun po, dahil po sa mga na-experience niyo po today, ma'am, nagpapasalamat po kami, hindi lang po ang LIA San Fernando, at kasama na po ang PhilHealth Region 3 na nasatisfy po namin kayo sa binibigay po namin servisyo. Salamat po, ma'am. Paano nga ba makakapagparehistro ang isang estudyante bilang PhilHealth member? Ako po si Paulo Berberabe mula sa Bekuran National High School. Ano-ano nga po ba ang mga PhilHealth benefits na maaari naming magamit? Ako po si Yan Maru Escalilong mula sa Bekuran National High School. Ikaw, nagpayakap ka na ba? Magpayakap ka na sa PhilHealth! Ikaw, nagpayakap ka na ba? Magpayakap ka na sa PhilHealth! Ikaw, naiyakap ka na ba?